Right, magandang hapon mga ka-shortage, no? Hindi ko na nakuhanan ng video yung paglagay namin dito ng lagayan ng biik ni Alas ni Perez kasi nanganak na yung yung baboy niya. So sa uli ko na dahil malaki na yung mga biik ko. At kailangan na rin niyang gagamitin. Alright, ihatid muna natin to sa kanya kasi walang mapaglagyan yun mamayang gabi. Wah. Alright. Ihahatid na natin doon sa kay Alas ni Perez. At medyo masama ang ating pakiramdam ngayon dahil sobrang init at nakainom tayo ng malamig na tubig. Kaya nagkasipon. Bawal magkasakit dapat eh. Ang ating daanan ay malubak. Yan. Yan. Dumadagdong yung ano natin. Nay. Wow.
Opa. Sa wakas, nakarating na tayo sa ano. Karating na tayo dito sa babuyan ni Alas ni Perez. Antayin lang natin si Mrs. at nang may kasama tayong magbaba. Yan. Ayan, tinanggalan ng ano, tinanggalan ng kalabaw, tinanggal sa kanyang karmata. Papastol muna ni ka-shortage yung kalabaw. Nanganganak na pala yung inahing baboy ni Alas ni Perez kahapon. Ayan, Baw, dyan ka na lang muna, Baw. Kakain ka muna dyan. Magpakabusog. Ay, aray ko po, aray. Pinagat ako na ano, langgam. Right. Ayan. Ayan. At yan mga ka-shortage, ibaba muna namin yung ano, yung kuna ni Alas ni Perez, kuna ng mga biik, crib, yung crib. Titingnan natin kung ano. Yan si ano, Nanay Sword, pakain ng kanyang mga biik ni Iron Dropper. Ayan o, umiiyak na. Gutom na sila. Ayan. Punta tayo dito sa ano, sa mga biik ni Alas. Tama na May nanganak. Sabi niya nanganak. Baka ang mga nganak pa lang. Yan, hindi pa pala nanganganak yung ano, yung inahing baboy ni Alas. Sabi niya nanganganak na raw. Tingnan natin. Wala pa. Malayo pa to. Hindi pa nag-ano yung mga didi oh. Maliit pa yung didi at saka yung ano. Yung ano niya putay. Yun oh. Malalaki na yung mga ano niya. Mga inahing baboy. Ayan oh. Pwede na ibinta. Yung mga 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ano, mga biik. Ay, yung mga patining na baboy ni Alas ni Perez. Kala ko nanganganak na yung ano niya. Nanganak na yung inahing baboy. Malayo pa to. Kasi hindi pa nag-ano yung ano niya. Ayan. Sana yun si ka-shortage. Alright. Punta natin si ano. Si Kabungot. Yeah. Yan, pwede na yan malitsyon, no? Malaki na. Wow, litsyon na to. Yan oh, nauhaw. Undang ni sila kinumron, why tubig? Mag-diet. Gamay lang tikim-tikim lang. Ay kusok mo mainom. Bahin-bahin lang. Hati-hati.